Kabanata 16. Ikaw at ako, magingat sa pagsasabi ng mga pinansyal na pahiwatig mula sa mga taong naglalaro ng ibang laro kaysa sa iyo. Ang paglago ng dot-com bubble noong unang bahagi ng 2000s, ay nagpababa ng yaman ng sambahaya ng 6.2 trilyong dolyar. Ang pagtatapos ng paglobo ng pabahay ay nagbawas ng higit sa 8 trilyong dolyar. Mahirap mag-overstate kung gaano kawawa ang mga paglobo sa pananalapi sa lipunan. Sinisira nila ang buhay. Bakit nangyayari ang mga bagay na ito? At bakit patuloy silang nangyayari? Bakit hindi natin matutunan ang ating mga aralin? Ang karaniwang sagot dito ay ang mga tao ay sakim at ang kasakiman ay isang hindi maalis na katangian ng nature ng tao. Maaaring totoo iyon, at sapat na itong sagot para sa karamihan. Ngunit tandaan mula sa kabanata isa, walang tao na baliw. Ang mga tao ay gumagawa ng mga desisyon sa pananalapi na kanilang ikinalulungkot, at madalas nilang ginagawa ito sa kakaunting impormasyon, at walang lohika. Ngunit ang mga pagpapasya ay naging makabuluhan sa kanila nang sila ay gumawa. Ang pagsisi sa mga paglobo sa kasakiman at pagtigil doon ay nakakaligtaan ng mahalagang aral, tungkol sa kung paano at bakit ang mga tao ay nagbibigay katwiran sa kung ano ang hitsura ng mga sakim na desisyon. Isang bahagi kung bakit mahirap matutunan ang mga paglago ay dahil ang mga ito ay hindi tulad ng kanser, kung saan ang isang biopsy, ay nagbibigay sa amin ng isang malinaw na babala at diagnosis. Mas malapit sila sa pagangat at pagbagsak ng isang partidong politikal, kung saan ang kahihinatnan ay alam ang pagbabalik tanaw, ngunit ang dahilan at sisihan ay hindi kailanman napagkasundoan. Ang kompetisyon para sa pagbabalik ng pamumuhunan ay mahigpit, at ang isang tao ay kailangang magmayari ng bawat aset sa bawat punto ng oras. Nangangahulugan iyon na ang ideya lamang ng mga paglago ay palaging magiging kontrobersyal, dahil walang gustong mag-isip na nagmamay-ari sila ng sobrang halaga ng aset. Sa pagbabalik tanaw, mas malamang na magturo tayo ng mapanguyam kaysa matuto ng mga aralin. Sa palagay ko ay hindi natin lubos na maipaliwanag kung bakit nangyayari ang mga paglobo. Ito ay tulad ng pagtatanong kung bakit nangyayari ang mga digmaan, halos palaging maraming mga kadahilanan, marami sa kanila ay magkakasalungat, lahat ng mga ito ay kontrobersyal. Masyadong komplikado ang isang paksa para sa mga simpleng sagot. Ngunit hayaan mo akong magmungkahi ng isang dahilan kung bakit nangyari na pareho silang hindi napapansin at nalalapat sa iyo ng personal. Ang mga mamumuhunan ay kadalasang inusenteng kumukuha ng mga pahiwatig mula sa ibang mga mamumuhunan na naglalaro ng ibang laro kaysa sa kanila. Ang isang ideya ay umiiral sa pananalapi na tila inusente ngunit nakagawa ng hindi mabilang na pinsala. Ito ang paniwala na ang mga aset ay may isang makatwirang presyo sa isang mundo, kung saan ang mga mamumuhunan ay may iba't ibang layunin at abot tanaw na oras. Tanungin ang iyong sarili, magkano ang dapat mong bayaran para sa stock ng Google ngayon? Ang sagot ay depende sa kung sino ka. Mayroon ka bang 30 taong abot tanaw ng oras? Pagkatapos, ang matalinong presyo na babayaran, ay nagsasangkot ng matino na pagsusuri sa mga may diskwentong daloy ng pera ng Google sa susunod na 30 taon. Naghahanap ka ba ng cash out sa loob ng 10 taon? Pagkatapos ay matutukoy ang presyo na babayaran sa pamamagitan ng pagsusuri sa potensyal ng industriya ng technology sa susunod na dekada, at kung maisakatuparan ang pamamahala ng Google ang pananaw nito. Naghahanap ka ba ng benta sa loob ng isang taon? Pagkatapos ay bigyang pansin ang kasalukuyang mga ikot ng pagbebenta ng produkto ng Google, at kung magkakaroon ba tayo ng bear market. Ikaw ba ay isang day trader? Kung gayon ang matalinong presyo na babayaran ay, kung sino ang nagmamalasakit, dahil sinusubukan mo lang na kumita ng ilang pera, mula sa anumang mangyayari sa pagitan ngayon, at tanghali, na maaaring magawa sa anumang presyo. Kapag ang mga mamumuhunan ay may iba't ibang layunin at abot-tanaw ng panahon at mayroon sila sa bawat klase ng asset, ang mga presyo na mukhang katawa-tawa sa isang tao ay maaaring magkaroon ng kahulugan sa iba dahil ang mga salik na binibigyang pansin ng mga mamumuhunan ay magkakaiba. Halimbawa, ang dot-com bubble noong 1990, maaaring tumingin ang mga tao sa Yahoo stock noong 1999 at sabihin, "Nakakabaliw 'yan." Isang zillion times nakita, walang saysay ang pagpapahalaga. Subalit maraming mamumuhunan na nagmamayari ng yahoo. Ang stock noong 1999 ay may maikling panahon kaya't makatuwiran para sa kanila na magbayad ng isang nakakatawa na presyo. Magagawa ng isang day trader ang kailangan nila kung mayroong yahoo, ay nasa $5 bawat bahagi o $500 bawat bahagi hanggat lumipat ito sa tamang direksyon sa araw na iyon. At nangyari ito, sa loob ng maraming taon. Ang isang tiyak na tuntunin ng pananalapi ay ang paghabol ng pera, ay nagbabalik sa pinakamaraming halaga na magagawa nito. Kung ang isang aset ay may momentum, ito ay patuloy na umuunlad sa loob ng isang yugto ng panahon, hindi ito kabaliwan para sa isang pangkat ng mga panandaliang mga ngalakal, na ipagpalagay na patuloy itong aangat ng walang hanggan, para lamang sa maikling panahon na kailangan nila ito. Ang momentum ay umaakit ng mga panandaliang mga ngalakal sa isang makatwirang paraan. Pagkatapos ay mapupunta na ito sa mga karera. Nabubuo ang mga paglobo kapag ang momentum ng panandaliang pagbabalik, ay umaakit ng sapat na pera na ang mga mamumuhunan ay nagbabago mula sa karamihan sa pangmatagalan tungo sa maikling termino. Ang prosesong iyon ay nagpapakain sa sarili nito. Habang itinutulak ng mga mga ngalakal ang panandaliang return, nakakaakit sila ng higit pang mga mga ngalakal, at madalas na hindi ito nagtatagal, ang nangingibabaw na tagapagtakda ng presyo sa merkado na may pinakamaraming autoridad ay ang mga may mas maikling abot tanaw sa oras. Ang mga paglobo ay hindi gaanong tungkol sa pagtaas ng mga pagpapahalaga. Sintomas lang iyon ng iba, lumiliit ang abot tanaw ng oras habang mas maraming panandali ang mga ngalakal ang pumapasok sa larangan ng paglalaro. Karaniwang sabihin na ang com bubble ay isang panahon ng hindi makatwira na optimismo tungkol sa hinaharap. Ngunit isa sa mga pinakakaraniwang headline ng panahong iyon ay ang pag-anunsyo ng record na dami ng kalakalan, na nangyayari kapag bumibili at nagbebenta ang mga mamumuhunan sa isang araw. Ang mga mamumuhunan, lalo na ang mga nagtatakda ng mga presyo, ay hindi nag-iisip tungkol sa susunod na dalawampung taon. Ang average na mutual fund ay may 120% taunang turnover noong 1999, ibig sabihin, iniisip nila ang tungkol sa susunod na walong buwan. Gayun din ang mga individual na mamumuhunan na bumili ng mga mutual funds na iyon. Sumulat si Maggie Mahar, sa kanyang aklat na bull. Noong kalagitnaan ng dekada 90, pinalitan ng press ang taunang scorecard ng mga ulat na lumalabas tuwing tatlong buwan. Ang pagbabago ay nagudjuk sa mga mamumuhuna na habulin ang pagganap, nagmamadaling bilhin ang mga pondo sa tuktok ng mga chart, noong ito ay pinakamahal. Ito ang panahon ng day trading, short term option contract, at up to the minute market commentary. Hindi ito ang uri ng bagay na iuugnay mo sa mga pangmatagalang pananaw. Ang parehong bagay ay nangyari sa panahon ng paglobo ng pabahay noong kalagitnaan ng 2000s. Mahirap bigyang katwiran ng pagbabayad ng $700,000 para sa isang two-bedroom Florida tract home para tirahan ang iyong pamilya sa susunod na sampung taon. Ngunit makatuwiran kung plano mong madaliin ang bahay sa loob ng ilang buwan sa isang merkado na may tumataas na mga presyo upang kumita ng mabilis. Na kung ano mismo ang ginagawa ng maraming tao sa panahon ng paglobo. Ang data mula sa Atom isang kumpanyang sumusubaybay sa mga transaksyon sa real estate, ay nagpapakita ng bilang ng mga bahay sa Amerika na nagbebenta ng higit sa isang beses sa loob ng labindalawang buwan, at mabilisan ang mga ito, na tumaas ng limang beses sa panahon ng bubble, mula 20,000 sa unang quarter ng 2,000 hanggang mahigit 100,000 sa unang quarter ng 2004. Pumagsak ang flipang pagkatapos ng paglobo sa mas mababa sa 40,000 kada quarter, kung saan halos na natili ito mula noon. Sa palagay mo, nagmamalasakit ba ang mga flippers na ito sa mga pangmatagalang ratio ng presyo sa renta? O kung ang mga presyo na kanilang binayaran ay na up ng pangmatagalang paglago ng kita? Siyempre hindi. Ang mga numerong iyon ay hindi nauugnay sa kanilang laro. Ang tanging bagay na mahalaga sa mga flippers ay ang presyo ng bahay ay magiging mas mataas sa susunod na buwan kaysa sa buwang ito. At sa loob ng maraming taon ay ganito. Marami kang masasabi tungkol sa mga mamumuhunang ito. Maaari mo silang tawaging mga speculators. Maaari mo silang tawaging irresponsible. Maaari mong iiling ang iyong ulo sa kanilang pagpayag na gumawa ng malaking panganib. Ngunit sa palagay ko ay hindi mo matatawag na hindi makatwiran ang lahat. Ang paglobo ay hindi masyadong tungkol sa mga taong hindi makatwiran na nakikilahok sa pangmatagalang pamumuhunan. Ang mga ito ay tungkol sa mga taong medyo makatwiran na lumipat patungo sa panandali ang kalakalan upang makuha ang momentum na nagpapakain sa sarili nito. Ano ang inaasahan mong gawin ng mga tao kapag ang momentum ay lumikha ng isang malaking panandaliang potensyal na bumalik? Matiyag ang umupo at manood. Hindi ganyan ang takbo ng mundo. Ang tubo ay laging hinahabol, at ang mga panandaliang mga ngalakal ay nagpapatakbo sa isang lugar, kung saan ang mga alituntunin na namamahala sa pangmatagalang pamumuhunan, lalo na sa pagpapahalaga ay binabalewala dahil ang mga ito ay hindi nauugnay sa larong nilalaro. Doon nagiging kawili-wili ang mga bagay, at kung saan nagsisimula ang mga problema. Nagdudulot ng pinsala ang mga paglobo kapag ang mga pangmatagalang pamumuhuna na naglalaro ng isang laro, ay nagsimulang kumuha ng kanilang mga pahiwatig mula sa mga panandali ang mga ngalakal na naglalaro ng isa pa. Ang stock ng Cisco ay tumaas ng 300% noong 1999 hanggang $60 bawat bahagi sa presyo na iyon ang kumpanya ay nagkakahalaga ng 600 bilyong dolyar na nakakabaliw. Ilang aktwal na naisip kung magkano ang halaga nito. Nagsasaya lang ang mga day trader. Minsang itinuro ng economist na si Burton Malkiel na ang ipinahiwatig na rate ng paglago ng Cisco sa pagtatasa na iyon ay nangangahulugang magiging mas malaki ito kaysa sa buong ekonomiya ng US sa loob ng 20 taon. Ngunit kung ikaw ay isang pangmatagalang mamumuhuna noong 1999, $60 ang tanging presyo lamang ang mabibili. At maraming tao ang bumili nito sa presyo na iyon. Kaya maaaring tumingin ka sa paligid at nasabi mo sa iyong sarili, wow, baka may alam ang ibang investor na ito na hindi ko alam. Baka sumama ka dyan. Nakaramdam ka pa ng katalinuhan tungkol dito. Ang hindi mo namamalayan ay ang mga mga ngalakal, na nagtatakda ng marginal na presyo ng stock, ay naglalaro ng ibang laro kaysa sa iyo. Ang anim na pung dolyar bawat bahagi ay isang makatwirang presyo para sa mga mga ngalakal, dahil nagplano silang ibenta ang stock bago matapos ang araw, kung kailan malamang na mas mataas ang presyo nito. Ngunit ang anim na pung dolyar ay isang sakuna sa paggawa para sa iyo, dahil nagplano kang humawak ng mga pagbabahagi para sa mahabang panahon. Ang dalawang mamumuhuna na ito ay bihirang malaman na ang isa't isa ay umiiral. Ngunit nasa iisang larangan sila, tumatakbo patungo sa isa't isa. Kapag bulag na nagsalubong ang kanilang mga landas, may masasaktan. Maraming mga desisyon sa pananalapi at pamumuhunan ang nakaugat sa pagmamasid sa ginagawa ng ibang tao at maaaring kopyahin ang mga ito, o pagtaya laban sa kanila. Ngunit kapag hindi mo alam kung bakit ang isang tao ay kumikilos tulad nila, hindi mo malalaman kung hanggang kailan sila magpapatuloy sa ganoong paraan, kung ano ang magpapabago sa kanilang isip, o kung matututo sila ng kanilang leksyon. Kapag sinabi ng isang komenterista sa CNBC, dapat mong bilhin ang stock na ito, tandaan na hindi nila alam kung sino ka. Ikaw ba ay isang teenager na nangangalakal para sa kasiyahan, isang matandang balo sa limitadong budget? Isang hedge fund manager na sumusubok na suportahan ang iyong mga libro bago matapos ang quarter? Dapat ba nating isipin na ang tatlong taong iyon ay may parehong mga prioridad, at na ang anumang antas ng isang partikular na stock ay nakikipagkalakalan ay tama para sa kanilang tatlo? Nakakabaliw. Mahirap unawain na ang ibang mga mamumuhunan ay may iba't ibang layunin kaysa sa atin dahil ang isang anchor ng sikolohiya ay hindi napagtanto na ang mga makatuwirang tao ay nakikita ang mundo sa pamamagitan ng ibang lente kaysa sa iyo. Ang pagtaas ng mga presyo ay hinihikayat ang lahat ng mga mamumuhunan sa mga paraan na kinaiinggitin ng pinakamahusay na mga marketer. Ang mga ito ay isang gamot na maaaring gawing mga mamumuhunan na may malasakit sa halaga ng mga maladiwayd na optimista, na hiwalay sa kanilang sariling realidad sa pamamagitan ng mga aksyon ng isang taong naglalaro ng ibang laro kaysa sa kanila. Ang pag-indayog ng mga taong naglalaro ng iba't ibang laro ay maaari ring itapon kung paano mo iniisip na dapat mong gastusin ang iyong pera. Napakaraming paggasta ng mga mamimili, lalo na sa mga mauunlad na bansa, ang hinihimok ng lipunan, banayad na naiimpluensyahan ng mga taong hinahangaan mo, at ginagawa dahil banayad mong nais na hangaan ka ng mga tao. Ngunit habang nakikita natin kung gaano karaming pera ang ginagastos ng ibang tao sa mga kotse, bahay, damit, at bakasyon, hindi natin nakikita ang kanilang mga layunin, mga alalahanin, at adhikain ang isang batang abogado na naglalayong maging kasosyo sa isang prestigyosong law firm, ay maaaring kailanganin panatilihin ng isang hitsura na ako ay isang manunulat na maaaring magtrabaho sa sweatpants, ay hindi kailangan. Ngunit kapag ang kanyang mga pagbili ay nagtakda ng sarili kung mga inaasahan, ako ay gumagala sa isang landas ng potensyal na pagkabigo, dahil ginagastos ko ang pera nang wala ang career boost na nakukuha niya. Maaaring wala tayong iba't ibang istilo. Naglalaro lang kami ng iba't ibang laro. Kinailangan ko ng maraming taon upang malaman ito. Ang isang takeaway dito ay ang ilang mga bagay na mas mahalaga sa pera kaysa sa pagunawa sa iyong sariling abot tanaw ng oras at hindi mahikayat ng mga aksyon at pag-uugali ng mga taong naglalaro ng iba't ibang mga laro kaysa sa iyo. Ang pangunahing bagay na maaari kong irekomenda ay ang paggawa ng paraan upang matukoy kung anong laro ang iyong nilalaro. Nakakagulat na sa atin ang gumagawa. Tinatawag namin ang lahat ng namumuhunan ng pera, na mga mamumuhunan, na parang mga manlalaro ng basketball, lahat ay naglalaro ng parehong laro na may parehong mga panuntunan. Kapag napagtanto mo kung gaano kamali ang paniniwala na iyon, makikita mo kung gaano kahalaga na tukuyin kung anong laro ang iyong nilalaro. Ang paraan ng pag iinvest ko ng sarili kong pera ay nakadetalye sa Kabanata 20, ngunit ilang taon na ang nakalilipas ay isinulat ko ang Ako ay isang passive investor na optimistiko sa kakayahan ng mundo, na bumuo ng tunay na paglago ng ekonomiya, at tiwala ako na sa susunod na 30 taon, na ang paglago ay maiipon sa aking mga pamumuhunan. Ito ay maaaring mukhang kakaiba, ngunit sa sandaling isulat mo ang pahayag ng misyon na iyon, Napagtanto mo ang lahat ng bagay na walang kaugnayan dito, ang ginawa ng market sa taong ito, o kung magkakaroon tayo ng pag-urong sa susunod na taon, ay bahagi ng isang laro na hindi ko nilalaro. Kaya hindi ko ito pinapansin at wala akong panganib na makumbinsi nito. Susunod, pag-usapan natin ang tungkol sa pessimism. Marami pong salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan nyo, maaari po lamang na ang like at subscribe button at ang notification bell upang lagi kayong updated at magpatuloy pa tayo sa ating pag-upload